Cesario. Dito tayo ngayon sa Posorobio, Pangasinan. Laki na ng pinagbago itong bayan na to. Ito sa plaza nila. Uy, ang ganda ng plaza. Laki na lang pinagbago nito. Way back 25 years ago. Hindi pa ganito ang itsura ng Posorobio. Yung municipal hall, yung kulay pink, red. Yun, municipal hall. The playground, children's park. Harapan nito ay public market. Ayun. Public market. Maliliit na mall na rin. Mall. CSI Mall. Sana ang Posorobio, Pangasinan. Okay, napakaganda ng plaza, maliwalas. Yan, walang traffic. Yan ang palengke, public market. Sarap, alaala, 25 years ago. Yan, bisita namin si Nanay Pilang. Wala pang pangalan pero may number 1356. Yan. Nay, ito'y kami. Nanay Pilang. Okay, ito po ang public cemetery ng Posorobio. Dito kami sa annex.
bahay nito nasa harapan. Okay. Ayan. Dito tayo sa Barangay Batakil, Osorobio. Kainit. May access na rito ang T-Plex. Malaki na rin pinagbago. Ang lalaki ng mga bahay dito. Kailan lang. Please. Please lang panahon. Dito nakatira ang nanay pilang namin, si Lola namin sa mother side. Parang kailan lang nagwawalis-walis siya rito. Araw-araw, libangan niya. Okay. Ali ka 1 year death anniversary niya ngayon. Nandito kami sa Osorobio, Pangasinan. Ayan. Ito tayo ngayon sa likod. Daanan namin since 1994 high school ako. Hindi bisita ako rito. Yan, likod noong araw. Ngayon T-Plex Express Highway na po. Kalain mo yun, kailan lang yan wawalisan ng lola namin ng araw. Exercise niya sa umaga. Dito po yan sa Barangay Batakil, Osorobio, Pangasinan. Sarap saliwain minsan ang mga buhay noon. Hindi mo aakalain na magiging expressway pala isang dinadaanan mong bukid nung araw. Ayan, expressway na yan. Okay, buhay probinsya. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye bye.